yung motor nung paano. Andun? Nandun, nakita ko. Dito lang yung motor nandun lang sa bahay. Oo nga, nandun nga sa bahay. Ala, ikaw malalive ka, di pa rin. Okay na, YouTube ba yan? No? YouTube Ayun. naman ako. Ah. Kasang building. Pasaromo. Yan ay tingnan mo parang masilip. Ito. Ito pa nga pala si Vinco. Sarap ng view. Kahit na. Ngayon lang tawag. Para may upload. May live. So, na-late po kami ng start. 10:30 na, nasa San Jacinto pa lang kami. Dentro, update sa ano, price na. 53, 62, 61. Ano 50? Uy, gusto na ako. Dapat ang dalawa tayo. Wala, hindi na naisip. Kala ko nga sasama si GR. Mga tama ata eh. Patuloy. So yan na yung mga kasama. Mga formado. Mamaya. Wala na. Nakapapa lang. Paaba yan. May mga kasama namin nakasapatos. Dali yan na yun. Isa na lang. Masyadong shaky.
Di ba bumili kang mask kanina? Gunting. Hindi may black out. Sige. Malinis na. Dalawa naman ata. Kain. Ah. Bagam. Eh, siya ka. Nauso kasi ng tamang na stabilizer na camera. May luwari mong patay sa sigarilyo. Usok na. Buga na. Ganun lang talaga. May bahay na pala rito. Mata. Tingko. Restoran? Gaga. Wala, talagang rapat. May restoran? Ganda sana kung shout out sa ating isang viewer dyan. Sino ka?
napuputo. Kanina na po. Krik-krik. Hindi na. Kahit ano yung nagdadrive kami. Double P o hindi. Gabagabay ta. Bebas. Ha? Hindi rama na. Dito yung murong dalawaan. Kailibit. Dito sa liputan ako. Sali. Update. Nasa barangay Kasibong na kami. Sa Nasito, Pangasinan. Mga libreng tubig. Hindi umupo. Ganun na. Sige. Tira-tira. Karera ng Hindi, nalikong-kong to. sasakay kita. Para na.
18 minutes. 10 minutes na. 18. Parang madali tayo ngayon, no? Hmm. Kasi kunti na sa Di pa tayo nag-apura. Tama, di ba dyan? Ano to? Walay poster. Alawa. Right din. Nagajami babagaton sa akin. Oh, gilig ka na konti. Bubara. Sige na, kursi. Salita honor. Ito, magkailangan umpag. Hindi niya magkaral may sinasikat mo. Parehas na ba? Wala kami napadaan. Shout out sa one viewers natin dyan. Karen. Yun, may mga pagod ng tao. Naglalakad. Hinto-hinto na. Sige. Tira Latina. Di alintan ang dadakaw ng totoo. Nakatulami kayo. Ngaray ni. Pagod na, pagod na. Pagod na kayo? Hindi pa tayo nangangalahati. Kaya niyo yan. Ang lingling iron niya tampon. Tubig. Yan, may mga libreng tubig na binibigay. Hindi kayo uminom. Tara na, diretso na. Oh, may mga sasakyan. Diyan na. Halika kayo dali. Maraming gusto mo? Ayaw. Tara. Naiwas. Ibuskom ni. Sige lang ba? Kakakumpi sa mini. Sige.
viewers na. Para tayo viewers na. Tingnan lami. Tingnan mo lami. Kung sa kabilang buhay mo. Gue tarpulin to ya. Bawin na to. Bakit no? Kung sa tampol na ginawa. Mawi ba dapat nga kinabukasan man no. Baka pigi ago to aman no. Wala mo. Yung balot eh. Kaya na ukop. Pero gano'n na ukop mo tawag. May nangkin, umamot ang ay. Ang ubto nila ba't imaksing nga kasi. Sasakto ko lang na 30 minutes na. Hindi ko mag-i-stop pa. Kung may makaw na labas sa panakar mo, pero at least ano non-stop, diri-diretso ka pa. Gusto nila alam mo yan. Dahil yung gusto ko ay Hindi na. Mana, isog kayo. Guilty place. Minutes na lang.
Tuta na yun. Hindi ko mapicturan. Tapos ganun na. Pero yung gusto ko, pag tinaas mo magiging parang open ha. Wala aircon pala. Uy. Wala aircon to di. Kalakuhan namin. Ayan. Gen. Wala aircon to di. Nggak may problema mo. Tanong sige yung kapo mo to. Dalawang tad sa may kapo yan. Kapo kong singaw. Sliding. Bimara ayam. Nangangat lang. Medyo nawa ko. Tanong junior tuta na eh. Okay lang. Sige, ano na natin na. Hindi.
Time check, 34 minutes. Nakasira sa din guys. Hindi po. Yan. Barangay huwa mo. Ngayon ka. Ito ba yung matagit-agit eh. Kaya ka-ready namin dati huwa. Grabe, wasin sulit po. Jalan ka na yung kumain. Nakadiro. Lalakas pa rin. Kami chill lang. Oh. Diaz! Nakuwara may manak pa kay mismo ng sama na. May madiskilaan, may magkadikit to, may iskilaan. Kaya medyo dati wali nata balat-balat. Ah. Balot Industry. Hanjiri. Jadi ala sana situ nih.
tulang naman, hindi na pagka mainit. Putang ko sa araw. Mapaglamang ka sa rika, sabi mo. Forty-one minutes. Medyo baso mo niya, may dati mo yan. May nairan mong papakanta. Sarang ko yung ultaya tayo. Bago? Yung kalulupat naman kasi. Strong yan. Wala. Hindi yung arko. Arko ng welcome to Manawag. Yan, mga lumuha. Ngalako ngalay mother anak pang lumaki iba. Yun naman. Ngapaon si mother ang managar ah. Wala rang araw mo rin kapal sana nila. Chill lang.
Sa wala. Nakiuso rin. So ito yung mga pagod na. Pagod na ba? Pero chill. Go na ulit. Shout out sa ating isang viewers dyan. Ito na. Doon na kami sa arko ng Manawag. Papasok na kami ng Manawag. What's up? Stop one viewer. Ano yung arko ng Manawag? Ang jacket-jacket pero. Ang init. Marami pa rin tao. Kabilaan. Kalahi to. Hindi na. Neontan, natamos. Neontan na style, pero may ka-open mo pa. Neontan si style to mga pawang. Oh, nung tamo, nung to may kawang to may dati. Mamay. Three kilometers. Manawag Kinasal. 3 kilometers na lang guys. Ayan na.
Mag-iisang oras na rin po kami naglalakad na walang pahinga. Dire-diretso lang. Ah. Siguro mga 1 hour and 30 minutes. Tapos na. Tulog na tayo. Time check. 52 minutes. Ha? Citro. Bilis na po ang sabi ko yan. Mga din, hindi. May mga prilugaw po tayo rito. Nakakakita ako. Thank you. Dito po yung mga nagbibigay ng tubig. At saka mayroon din silang lugaw. Ating. Ay, refreshing. Si Bibs nga po pala, saka si Rochelle. Ang dalagan. Mag- Let's go. Ang dalagang magayon. Gayon. Oh, yan eh. Basta, sing ano to may libel to may dati. Mama. Ha? Ikaw, siguro kami bilang tumutag eh. Hindi, may comment dalawa kararat. Yun ta, nga may luto. Nga luto. May luto dati dito. Hindi na, natala yan.
Ngayon niya malamang gawin na. Ngayon ta lamang na may walay bakot tumuday pero di matarap talagang pistutan kiti mo. Malalanti pistong, ipapapistong sila po. Bumakto na. Kaya nyo pa? Di wrong choice ang sapatos. Kung nagtinilas, sana ako. Wala kami mismo, mga kami mismo. Masarap kami mismo doon sa may diskilaan. Wala. Napula siguro. Pag wala larat, abroad diraraman siguro. Kasi pasimuno at araramay ka. Narama anak ba? Magang. Yan, magang lumuha. Kunti na lang sa isang miglay. Dami ng problema, di pala dilema. 58 minutes. Yan lang ko. Gray water ka po. Sama mura mata mo. May tulang at itong tabag, sarap yung pagkuras. Oh, nilay sino mo muna. Malalay, tubig ka. Malahong man to. Dati mo oras yung manod, kinahili. Wala sa ako. Hindi na pala. 1 minute na pala. 1 hour na. Isang minuto na lang at mag-iisang oras na. What's up? 1 million in the house. Ay, yaman natin. Di ba daman? Ako nga. Lagpas. Katulatan. Kaya man, di man basil. Bay na barangay o. Ata. Ulanay. Traffic light o. Yes po ah. Oh, lumi. Kami alat ah. Boss, lami po! Lami po! Thank you. Lumi po. Sapa po. Thank you! Lami po! Mga ate, lami po! Thank you. So, may libre tayong lumi.
Ba't yung ginawa mo? Mainit, mainit. Yeah, banggaya. Banggaya. Meron na. Thank you. Ano sila? So, i-end ko na po dahil may lumi na tayo. Thank you guys sa lahat ng pupunta.